guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video, samahan nyo kami. Pupunta po tayo ng bukid. Bukid na po itong lugar namin dun sa Mua dapit. Pero kanya mong anian karon mas bukid pa dyan siya. There is a pasto. So there nagpuyo. Dito po nakatira yung parents ng aking partner. Ngayon na ibibisita namin yung anak namin sa kanyang lola at lolo kasi namimiss na raw siya ng kanyang mga apuhan. Sa mga motor mong paliton, darling? Yamaha. Dagan mag Yamaha. Y si YTX. Nakikita niyo po may mga kalabaw dito sa likuran. Yung palibot dito sa bukid or pasto yung tawag nila dito. Marami dito mga animals kaya tinawag po siyang pasto kasi malawak po itong lupain. Tapos may mga hayop na gibuyan ra dire. So free ra sila magdagandagag aha mukhaon ug unsa ilang gustong kanon. Og nanami, hapit na may maabot. Kita mo sa balay. Ano siya, buos sa Bisaya. Or siya storage house or sa mga storage sa mga bodega siya sa kung ano mga mais. Hindi na harvest. So karon ang harvest day nila sa humay. So, anhin na lang po mi aron makakita o makabisita sa family. Maulaw ko sa vlog. Sure na itaw makadungog ng vlog. Ha? Hi Ken! Kenny! Ang ni Kulisan. Saka na ta. Hi! Hala na, bisita lagi ni sila. Hi ma. Hi! May nakalag mo. Lili ka, ang isa na lula. Karon pa ka nakitagbalik ka na yung sito. Hala ka. Di na siya ganahan para na. Ayaw. Ayo dong, kayak gikar mo nag-init. Harvest na sila. Harvester. Kita na kasi mong lolo na sayang kaluha. Satu. Kasus na umabot man ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Batala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Malabog na si Lula Chicken.
4 PM pa karon pero murag kusog na kayong hangin din ang langit. Action na og ka itom. Hindi kay diri mga guys. Ay, lamig kayo sa ginhawa. Harvest. Padayon sila harvest. Wala pa sila nahuman. Dagan kay mga tanom diri, hindi siya kagutumon. Free. Fresh. Natural. Darling, dagan kay bungang sili, darling, oh. Oh, ayan. Ano kaya, tubo ko siya. Agila. Bila unsay banog. Wala, naglupad-lupad yun siya, oh. Kilahabok ni, pulo? Duha. Oh, duha ra di ay. Yo, klaro liyo ay. Kuha siya, ako. Ali, tutoy na ta. Ha, breastfeeding time. So, last time na nga laag ni Giri. Pwede buot ni siya. Karon, daghan na mga pagbago. Dali ka siya kayo. Dako ang bata. Sulod sa isa ka tuig. Labi na kung gianak ni mo siya og January. And then, inig December na. Magdahom na ka nga. Kabat-kabat na na. Tindog-tindog na na sa dingding. Samtang nakaana ang kamot. So, ingana nakadali guys. Ang kinabuhi diri sa kalibutan. Ay, gaulan na. Patay o panahuman ng harvest. Lord, ayos. So, ingani po ni panginabuhi diri sa bukid. Nara sa mag-umaka or mangisda ka. Ang kanang uma, pwede humayan, maisan, apoy, kalubinan, kagaya-kagayuta, or nabrinda ka, or gusto ka mabrinda, tutulog ng gamay, pagmaman ang tutoy. Hi guys, mata na. Atong tutoy, ako po nakatulog. Pug ko, nakatulog ka na isinaman. PM karon. Kaya ng ulan kusog na. So before ng ulan ganina na human ra jud og harvest ang humay. So nana diri sa barrio diri na kwaon ugma kaya na siya city kay dito na ibaligya. Mipat po kami dito sa barrio. Unahan ra ni siya sa dito sa Payag ganina. Tumalhin mi dire kay kaunaw namin nga walay suga dito kasi mahila ang bata dayon mangita ni siya og bugnaw nga dapit. At the same time mabantayan sad namo ang humay nga gi-harvest kanina. So so thankful ni partner kay nahuman na yun siya sa hapon before ng ulan. Mao na niya mong setup dire nga ani nami matulog dire si nanay, si Baby Zed, si Inday Diesel, ako, sa partner. Night ninyo, matulog na ta. See you tomorrow morning.
So, muna na may kaliko. Ang bata, muna na po kaliko. Siya. Yung mata siya ganyan at mga 5 a.m. Early kayo siya ni mata. Then, karon is kuwao ng mga rice na i-harvest. Sa kuwao na siya og truck. Tapos, gawas na to sa balay. Tuon na to ang humay. Hinabot na daw ang truck na makuha sa humay. Sakit naman nag-iinit. Mulag biniri. Barangay, Baburay Health Center. May mga kiddos. Ali. Picture na sa to. Amo na ning truck makuha. Sana all. Brotherhood mo na ni. May kasulti ni mo sir nga nakuha na ang humay. Sulti na ko. Kasulti. Katul ang humay. Katulog. Ang huy up man. Tubo na. Tubo na na. Tubo na kag nilantaw sa mong palibot. Sus! Dagway. Natawan. Bayang tubo. Sabi niya sabi niya alaka mana nami. Thank you for watching, guys. Muna na dyan. Bye-bye. Tara, ito bang mama? Tara. Oh, mama, oh. Picture. Yes. Bye-bye. So, balik ta sa pasto. Dagkoy ba yung bata? So, gahilak? Gahilak ka katawa? Nanggahi. Isigara, ibig. Isigara, ibig. Uy. Ibig.